Ayan po, nasiraan si Kuya Gatcho. Naputol yung ano ng ano. Kaya ng mus. Ayan ang hose, putol. Buti na lang, di kami naguna. Nauna siya. Nadaanan namin sa Bacolod. Ito po yung ano, panghuli ng hipon. Start na sa vlog. Ganito po yung panghuli ng hipon. O tayo, may sap-sap baga tayo sa tabang. Ito sinasabi ko. Kinarga na po ang motor. Sabay natin to. Nyo guys, yung pagkagamit ng inodoro, ganito, tagpupo. Ganyan. Tapos yung paa, yung nakaangat, Gwen. Yan. Ganyan, nakaangat. Ba't nakaangat Para ate? yung ano, lumabas agad. Tapos Gwen, pag alam mo, hindi na agad nakakalabas, ginaganyan niya kumpit mo. Ay, ganyan mo pala tinatok. Oo, Ano? Para mataktak yung ano. para, pag hindi yung natitibi ka, ginaganyan mo yung pet mo. Ganun para, pala yun. Yan ang technique doon. Kaya alam nyo guys, ganyan ang technique niya para lumabas agad. Ano kaya doon tayo? Mumulan Nagulan na kasi te, baka Baka maano ako. mabigat. Mabigat. Buisit! Mabigat. Baka mabigat ka. Mabinat. Alam nyo guys, si tatay sobrang sipagan. Ano te? Si tatay sobrang sipag. Oo talaga. Seryoso. Tay? Inspired kasi yan Are you sa'yo. okay, Tay? Are you okay? Are you okay to find out? Tay? Are you okay, Tay? Tay? Hindi naman ako sinasagot ni tatay. I think he's not okay. Hindi, seryoso si tatay mo. Huwag na natin istorboy. Sige, sige. Baka. Inspired siya, te. Inspired siya mag-work kasi andyan ka. Di ba, tay? Uwa. Uulan na naman. Dito tawa na tayo si tatay. Pero cute pa rin si tatay yung kahit ano, seryoso siya. Ano masasabi mo, ate Jen? Ayaw. Kasi kahit ganyan si tatay, kahit ako iniiwan-iwanan ni tatay, hindi ako Oo. sinasama. Pero, ano Ayos ko pa rin, love ko pa rin yan si tatay. Naiintindihan mo yung situation niya. Oo. Ano tay? Amo. Amo. Mo. Wait lang. Amo daw. Ano, tatay? Oo. Wow! Cute man si tatay. Ayan, naulan na po dito sa Bato Camarines War. Ayan, madilim na po. And may model tayo for today's video. Tapos yung ano yung music video ganyan mo. Pansin mo. Di tayo nagkaanan. 5, 6, 7. Tawag nahihirapan. Tapos tumitingin pa, tapos gumaganyan pa. Tapos yung iniisip mo, Gwen, kung paano mabayaran mo lahat ng utang. Namayong ko palan. Tapos ganyan. Tapos nakikita mo yung mga kambing. Oh. Nagkumakain. Interviewin kaya natin yung kambing. Me! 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 Ano sa feeling na nagkakain ka ng dahon? Ay, ang cute ate. Hindi siya nagsisimba. Ay! Me! Kuya, halika dito. Dali, nag-interview tayo. Interviewin natin yung kambing. Me! Me! Ano sa pakiramdam na nagsasabsab ng ano, ng dahon? Ay! Perfect ka, day. Di naman ikaw nangangagat. Tapos sasagot yan sa'yo. Me! Sasagot yan sa'yo, di ba taga-bato yan? Oh, ano sabi? Mundo ka! Pumundo ka! Pumundo ka! Pumundo ka! Me! Me! Pati kami. Me! Nauna ako sa rin. Me! Ah, wala. Ito ba kayo? Dana? Wala na. Dana ka pa yun? Ay, wow! May match gwapito pala dito, ay! Tingnan mo naman. Wow! Yung nila mama. Pogi ni tatay? Moment ni mama na ganito pa kung Saan? paano bagong mag-asawa na. Saan man? Ayun, nagluluto dahil eh. Babahay-bahay. At uy, ang sweet naman ng mama at papa ko naman ay. Ayan na sila, oh. Nagbabahay-bahayan po sila. Ayan po, ang sweet naman yan ay. Sana all. Kamusta po ang bagong kasal?
Kamusta po kayo? Kamusta po ang bagong kasal? It's okay. Ano po niluluto nyo? Mahirap, Nanay at tatay. mahirap ang bagong kasal. Mahirap ang bagong kasal. Bakit po? Masok. Maaso. Ba't naman maaso? Mainit. Ba't mainit? Mainit, masok. Ba't mainit maaso? Kasi maraming ayam. Maraming ama. Amay. Maraming amay. Maraming ayam. Ayan po sila nanay at tatay. Nanay at tatay ko yan. Bagong kasal po sila tapos ako yung naunang naunang lumabas. Ayan, may niluluto sila, nagluluto po sila ng Nagbabahay-bahayan po Tapos kami. nagbabahay-bayan po sila dito sa simpleng harong. Ayan. Okay lang po ang bagong kasal. Nagluluto-lutuan. Ang sweet nyo naman po. Sana all. Ang sweet nyo naman po. Thank you. Ba yan? Sweet ba yan? Nakanguro. Nakangurot. Sweet ba yan? Nakangurot. Ah, di ba may pinagmanahan talaga ako sa Tagalog? Maaso. Uwa. Ay. Maso. Ayun kasi ba dyan? Maso daw, maso. Ano ba yung aso sa Tagalog? Mausok. Hindi. Ano? Aso? Aso? Maaso. Maaso. Maraming dog. Ala! Alam mo kuya kung ba't ka tinitignan yan tapos nilapitan? Bakit? Napagkamalan kang tatay niya. Charis! Hey! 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 Ano nga natin kuya, expose natin yung bagong Ang daya mo talaga kuya. Huwag na nga. Choice pala sila mama sa akin. Kasi sabi niya mama sa akin, ampun daw ako, napulit daw ako sa basurahan. Ano masasabi mo ate Jen? Magkamukha kami ni mama? No. Bakit? Paano mo nasabi? Kasi ganito kasi ang ano niyan, ang buong kwento niyan. Kaya kamukha mo si Dada. Ganito ang kwento niyan. Ano yan? Si Tilo. Ba't napunta kay Kuya Tilo? Si Tilo talaga ang Tunay na anak nila mama. tunay na. Hala, kaya pala close na close sila. Si Kuya Tilo ang tunay na anak. Nakakatampo din. Ayan, si Ate Jenny. Nagsisiksik ng kuto. Pero maganda pa rin. Ayan. Maano kasi yung buhok ko ito? Hindi ako nagsisiksik, gumaganyan. Parang suklay. Finger comb. Ganyan din ako kapag walang suklay. What if Ate Jenny? What if Ate Jenny ano? Hindi naman, maputi ka pa rin naman. Mali yung pinupindot ko, ginaganon ko. What if Ate Jenny talagang ano ko? Tawag dito? Ampon ako. Tinitingnan ko kung kamukha ko si mama. Yung ilong ko. Di ba? Nakuha ko yung ilong kay mama. Yung kamukha mo si papa mo. Yun, pagka-chinito. Ay, wala naman kamukha. Hati. Si kuya mo kay kay papa mo pa rin. Oo. Nagtatampo na yun si mama. Ma! Reveal. Bakit? Ba't ka naiiyak, mama? Wala, naiiyak si mama. Ma, ba't ka naiiyak? Di, feeling ko naiiyak siya kasi naiiyak, dada. Naiiyak si mama kasi sinabi ko dito sa vlog na mas kamukha kita, naiiyak si mama ngayon. Di na ako pinapansin. Kasi hindi siya kamukha mo. Kulit din nila. Yan, bagong gawa. Ari, gupasad na pang apin. Nagtatampo na sa akin si mama. Sinabi ko kasing mas kamukha ko si dada. Di ba tay? Amo! Amo talaga. Amo talaga. Kuya Jason. Ay, yun may balon na talaga. Ang apag dyan sa pinakang gilid.
Lalaglag ka dyan. May sasabihin ako, kuya. Hi, tatay. Are you okay? Okay. Okay sa Always okay. Okay talaga. Wa? Wa? Eh? Eh? Cute man si tatay. Kuya Noli. Hello, Blacks. Di ba nang i-istorbo ko dito sa mga nag-work? Kuya Noli. Oh. Nagtatampo na si mama sa akin. Bakit? Di niya ako pinapansin. Kunyari lang. Kasi narinig niya nung tinanong ko si Dada Oh. kung ampon ako. Sinabi ko mas kamukha ko si Dada. Narinig niya, hindi na niya ako pinapansin. Ha? Hinabol ko ba nitong camera? Ano sabi niya? Sabi niya, ay hindi ako umiiyak. Anong gusto niya? Yung usok Kamukha mo daw. siya? Oo, parang ganun. Meow, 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 meow. Ano yan, kuya? Nagdadrama ka eh. Napaano tuloy ako, kuya? What if kung talagang ampon ako? Pinaisip niyo ako. Nag-overthink tuloy ako. Paano mo naisip yung ano na yan? Sampun ka. Alin? Kung ampun ka, paano mo naisip? Saan galing? Galing kay mama. Sinabi ko sa akin nung dun pa kanina sa akin. Nakikitira kay Loy. Nung ano pa ako, Hindi mo nakalimutan. nung nasa elementary pa ako. Nung elementary pa ako, kuya. Tinanong ko kasi siya, tapos kinento Awit mo naman niya. siya. Mama mo. Eh? Ah, yaw, pansit mo na daw. At maubusin sayaw. Ay, sayaw. Maubusin sabaw. Ah, sayaw. Tay. Ay, na. Kain daw po. Tatay, sir. Tatay, sir. Kain, Kuya Jason. Oh. Kuya Jason, cute. Ay! Tatay, kain. Sir, kain. Kuya Gatcho, kain po. Bye-bye. Kain ka naman. Ay, dada. Salamat. Maraming salamat sa ating ano tawag nun? Naiiyak na ako, kuya. Nalaman ko kasi ampun ako. Charis. Videographer. Kain ka muna, kuya. Oh, pagka ano nila? Pansit daw, pansit. Ito mga tinidor. Smoke. Kung tayo rin masok-sok sa baw. Hindi sa ating diri. Man. Ay, grab! Nangyari? Mas puro tinidor. Walay. Kuha ka ng kutsara. Mga lugis. Kain po. Amo na di sumaro. Narinig eh. Amo na di sumaro marumantal sa kusapon. Ay, rinoguan. Uy, ay, dinunulugan mo. Ba? Nagsasabaw na. Amo na di sa kusapon marumantal. Amo na naman. Ada. Amo na di sumukala. Kain na. Dawal sigurang ibukuran mo na sana. Dahil batang mo siya. Bukudan mo. Pansit with kanin sa akin. Kain po tayo, kain. Kuya, kain na po. Seryoso siya. Hindi siguro. O talaga. Dapat. Ako baga kanon. Sarap na suka. May sili. Ay, si Kuya. The best. Tapos, Parang Aminin ay ikaw ay magpagtingin. Sunod na. Bugoy talaga. Nangyari ka na ngayon. Laglag ang puso mo. Sa luwas. Sa kang pan. Din nawal sa gabi. Sige. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, ulay. Budots. Budots. Tet. Confirm. Tama na.
Marami pa. Tayo pa? Siguro mga isang sako pa. Tatalim mo yung totoo, joke. Joke pala. Joke lang yan. Joke pa lang yan. Oo, hindi ko kaya kukunin yan. Mamaya, yung panlas, totoo yun. Mamaya, tirahin mo ko siya padulak. Mamaya, yung panlas. Totoo yun. Ulan yan. Grabe talaga. Ay, hindi na yung ulan. Ha? Hindi na yung ulan. Yeah, raw. Punta din na. Ayun na yun? Lahatin ko na yun. Atin mo na. Ano ba sa ito ko yan, Chow? Bakti lang daw. Without like a guiding star. Hey! Hey! Ano ba yan pag kumakanta? Di kami sa ano, no? Oo. Matatapusan. De. Pwede na! Totoo na yan! Medyo mo rumatod na talaga, tikos. Mas totoo talaga to. Oo. Oh. Medyo totoo na ng konti. Oh. Sabi kimulo. Hey! Yo! Aten po, hapon na. Yun nga, nakahabol pa tayo sa gawain. Kahit pa paano, nakatulong tayo. Yun. Sana magustuhan nyo yung vlog na aking nagawa na may kakulitan at may trabaho din. Mga kakulitan ni Edwin. At tingnan nyo na lang din sa channel ni Kagatcho yung nagawa niya ngayon. Kuya! Oh! Pala! Ito! Bata! At yung pala. Ala pa tuyo. Oh, pangkarid kid. Pala. Ganda na ng bahay. Amo ay. Amo. Amo na. Atin po. Ayan, lahat 4 na. Ganda. At Yan, uwian na. At dito na sila sa akin sasakay. Dala ko naman yung sasakyan. Buti di bumagsak yung ulan. Uy! Ay! Isang araw. Init. May pandit baga maanghang. Oo. Bagal yan sa Maynila. Buksan mo na lang tayo. Sabi mo buksan pa ito? Malakas po, sir. Malakas mo po. Baka mabuksan mo bukas. Parang galit. Sa lubong pala ito? Ay, nagsatrabaho talaga ng bakit nakatapagin.
Naga City. Tubig man. Bawal dito inuman sa tabing kalsada. Paggabi na. Huli yan. Tabing bawal. Ayan, bagong service ng Team Pakaway. Bago. Ay. Bacolod. Ada ginasan diretso. Ha? Sa San Vicente. Ako sa Domingo. Wala service sa mga maestra. Yan. Umulan ka na. Nakaban kami ngayon. Kala mo, babasa mo pa ako ha. Natatluan mo na akong basa. Lakasan mo pa. Amo tay? Ayan po, nasiraan si Kuya Gatcho. Naputol yung ano ng ano. Gaya ng mus. Ayan ang hose, putol. Buti na lang, di kami nag-una. Nauna siya. Nadaanan namin sa Bacolod. Ito po yung ano, panghuli ng hipon. Extra na sa vlog. Oh, ganito po yung panghuli ng hipon. O tayo, may sapsap baga tayo sa tabang. Ito sinasabi ko. Oh, sapsap. Oo, ano? Oh. Sa dagat yan, kuya. Sa dagat yan, pinain. Ano ka man? Oo, binibili sa kalambang kasi yan. Kapain. Di pero kumbaga sapsapan minsan na napupukot. Na, pupukot Oh, na. napupukot, Nakuha sa bakla. sapsap. Oo. Malalaki. Oh, malalaki. Ayan pala yung pangpain nila, sapsap sa ano, yung sapsap sa dagat. Yung may sapsap talaga sa tabang. Oh. Pero, Yung nahuli ng mga bakla. matataba, pukot. Yan, pinapainan nila ng sapsap na sa dagat. Yan, para pumasok yung ano, yung hipon. Pero sa ano talaga, sa tabang mayroon ding sapsap malalaki. Maliit lang konti sa ano, timon-timon. Dito, yan. Yan, ilalatag nila yan dyan. So medyo malalim-lalim. Latag. Hipon. Amo? Ha? Di mo nilunggungan yung ano? Baka para magamit mo pa yung kasi kaya sa likod. Di, baka kasi sa likod. Try natin isakay. Tingnan ko nga kung kasya yung likod na dito. Kasya naman siguro. Ano yun? Yung motor niya, isakay natin. Bakit hindi mo katakbo? Hindi. Katala, may katala ka. Katala. Ikinarga na po ang motor. Sabay natin ito. Ay, bangga na. Ito, itupay natin ito. Pwede. Ito ba yung bagya? Mayo. Sige, sarado mo. Oo. Nagka sa checkpoint.
na din nagbabalik eh. Ingat ka sa O sige. Ayun, buti na lang nadaanan natin sa ano, Kuya Gatcho. Ay, buti nauna siya. Kung tayo yung nauna, ay mga kaparing Jason, buti na lang talaga. Ayan, Kuya Gatcho sa likod. Salamat. Nadaan tayo. Nadaanan natin. Pero maandar pa rin yung motor ko siya. Oo, nakasakay pa kayo. Abangking po. Problema yan, hindi siya maka-overtake. Lagi sa likod. Signal light ka pag mauna ka. Pare, pagsasama-samahin eh. Oo. Kakasalin sa kanya na yung motor. Sa Kagsawa, 1,000 to eh. Yung gas nito, Kagsawa. Oo, balikan. Oo, tipid yun eh. Ano, may kambing ka ba daan ng paraan mo kayo sa karga kong dalawa? Karga, ito na. Ano pre? Karga natin dalawang kambing. Ano? Tataba pa naman pati yan. Naliligaw tayo, puputol na pala natin. Tapos sila siya mong kinakain nila, taba pa rin yan. Pa, ang motor. Uy, nahulog! Ay, salamat! Marami! Yo, inabot ang malas! Buti, nadaanan ako nila paring Jong. Pangalawa na. Naka-tricycle kami. Naka-motor din ako. Naka-tricycle, naka-motor ako. Hindi ko sila iniwanan. Ngayon nung... Kailangan na ng bago. Alam na yan, ano? Badja. Pakikurang palagi. Badja. Wala pang pambili. Kahit badja lang. Naputol po kasi yung dito. Connection nito. Ito yung... Buti na lang, nauna siya. Salamat. Oh, sige, sige. Bigla ko lang Sige lang. ang welcome. Oh. Layo pa namang ano, pagtutulakan ni Kuya Gatcho. Grabe.